lesson 17 tayo ng ating lesson tungkol sa iPhone and iPad repair. Ito ay tungkol sa battery-powered circuit and PMU circuit detection and repair. So sa pagsisimula ng pagre-repair ng isang iPhone or iPad, malaki ang porsyento ng iPhone ay walang power or ayaw mag-open dahil sa mga circuit na katulad ng battery-powered circuit and PMU circuit. So sa pagsisimula ng pagre-repair nito, naandito yung mga step-by-step procedure na pwede natin gawin sa pagre-repair ng no power or hindi nag-o-open yung ating unit ng iPhone. So first things first is tungkol sa battery circuit muna tayo. Una natin gagawin sa pagdidetect ng problem ng battery circuit ay i-check natin yung battery. Ang normal na voltage ng isang battery ng iPhone ay 3.7 to 4.2 volts. So, sa bitmap, nakalagay ito ang model natin na pinapakita sa ngayon ay iPhone 6s. So, sa bitmap, ito ay nakakabit sa battery terminal na kung tawagin ay J2400. So, pakita natin yung actual niya. Ito. J2400 battery connector. So, dito nakakabit yung ating battery. Again, ang normal voltage niya, ayon dito sa ating procedure ay 3.7 to 4.2 volts. So, dapat ito yung makita nating voltage sa isang normal na battery ng isang iPhone. Ngayon, kung may problem sa battery ng iPhone, ay kinakailangan natin itong palitan. So, halimbawa, wala na sa normal voltage niya. Example is 2.5 volts na lang yung battery natin. So, hindi na natin siya pwedeng gamitin or drain na siya kapag ganun. May mga instances na kaya pa siyang buhayin sa mga ganung pagkakataon. Depende na lang kung mabubuhay siya or makakapag-supply pa ba siya ng karapat-dapat na voltage niya using regulated power supply. So baka magawan pa siya ng paraan sa mga ganung pagkakataon. Next natin is kung normal naman yung battery. Kung normal naman ang voltage, ay sunod natin i-check ang PP-BCC or yung primary line. Check natin yung J2400 connector at mga related sa linya ng PP-BCC. Yung J2400 connector, ito yung pinakita natin. Ito yung battery connector niya. And then sabi dito, check natin yung PP-BCC or yung primary line. At yung mga related na SMD components sa linya ng PP-BCC. Sa model ng ating iPhone 6s, ang PP-BCC niya is connected sa J2400 battery connector na may pin 1 and pin 5. Magkasama silang dalawa papunta sa ating charging IC. So dito pa lang, ito yung linya ng tinatawag natin na PP-BCC. At check din natin yung ating charging IC na U2300. So yung pinakita natin, ito yung 2300. Sa block diagram, ang U2300 ay merong naka-provide na linya sa PP-BCC na pin A1, pin B1, pin C1, and pin D1. So dapat present yung mga voltage dito sa lugar ng PP-BCC. And syempre, dapat yung ilalabas din niya papunta sa PP-BCC main ay normal yung voltage na ibinibigay. Ang normal voltage na ibinibigay ng bawat linya is 3.7 to 4.2 papunta kay PP-BCC main, which is ganun din yung voltage niya, pero positive pure power na siya or secondary line na kasi na-purify na to ni charging IC. Kadin sabay ni charging IC is yung MOSFET na tinatawag. Nagkakatulungan sila itong MOSFET na Q2300 na MOSFET. So bago sila pumasok sa tinatawag na PP-BCC main. And then kung normal naman yung voltage,
Sunod nating i-check nga is yung PP, VCC main or secondary line at mga kalapit na piyesa nito. So ito nga yun, papunta kay PMU. So itong malaking block na to, ito si PMU or si Power IC. Kung tawagin ay U2000. Para ma-check natin yung mga linya ng PP-VCC main ay nakakonekta nga siya dito kay charging IC na may pin A2, B2, C2, and D2. So may mga kalapit na piyesa ito which is si capacitor na C2085 and C2088 bago pumunta kay PMU. So kung may mga sira daw na piyesa dito ay maaari natin siyang palitan, or kung sakaling si mismong charging IC ang may problem, so ito yung kailangan natin palitan. Ito yon, si charging IC. Kapag ayaw mag-power nung ating iPhone or iPad na unit. And then kung wala namang problema sa PP-VCC main, ay pumunta na tayo kay PMU circuit. Dito na papasok si PMU. Check natin yung sa PMU circuit, check natin yung J4700 connector pin 4 kung normal at may voltage na pumapasok na 1.8 volts. Yung J4700 dito nakalagay yung power on natin, power on off switch. Meron siyang ibinibigay na 1.8 volts. Kahit hindi pa nagpa-power yung ating unit, ay meron na siyang present na voltage na 1.8 volts. Ngayon, kapag pinindot na natin yung on-off switch niya, nakalagay dito sa ating procedure, sa pin 4, yung pin 4, yun yung positive line niya. Bali, check natin yung J4700 connector pin 4 kung normal at may voltage na pumapasok na 1.8 volts. Check natin kung disconnected lang yung link niya kaya hindi nagpa-power yung ating unit. Kasi may flex ito. May flex siya na on-off switch dito sa connector na J4700. So kung na-disconnect lang siya, pwede natin siyang ibalik lang. Kasi baka dun lang yung pinanggagalingan ng problema ng unit natin kaya ayaw niyang mag-power on. Or check natin yung PMU at CPU kung damage. Yun pa yung isa. Kung may problem pala si CPU at saka itong si PMU, si U2000, kung damage sila, pwede itong i-replace. Baka yun yung pinanggagalingan ng problema kaya no power yung ating unit. And then yung next natin is kung normal lang voltage at okay naman yung PMU at CPU, check naman natin yung clock crystal oscillator. Dapat makapag-provide siya ng tamang signal na 32.768 kHz. Kung hindi normal, pwede natin itong palitan. So si crystal clock oscillator, mag-provide siya ng 32.768 kHz signal para mabuhay si CPU and si PMU. Ngayon, para makapag-create ng signal ay yung on-off switch, kapag ang on-off switch ay may 1.8 volts ngayon na present voltage. Ngayon, pagka nag-power on tayo, pinindot na natin siya, magbo-voltage drop siya into 0 and then magke-create siya ng signal para makapag-power si PMU at mabigyan ng power si PMU and si CPU. Ngayon, check natin yung clock crystal oscillator kung may problem ba yung clock crystal oscillator natin. So, malapit siya kay PMU. Ito yun, si clock crystal oscillator. Kapag may problem si clock crystal oscillator ay hindi magpa-power yung ating unit. Isang dahilan yun kaya hindi rin nagpa-power on ang iPhone or iPad.
So, pwede natin siyang palitan. And then next is baka yung mga kalapit na SMD component ay sira na. Kung ito ay sira or damaged na, ay kailangan din natin itong palitan. So, yun yung last na pwede natin gawin sa isang iPhone or iPad na ayaw mag-power. Yung mga kalapit niya, halimbawa, eto nga, halimbawa, kay PPBCC main, may kalapit siya na SMD components. Kung ito lang yung problem, kaya ayaw mag-power on ng ating unit, ito yung papalitan natin. Ngayon, kung nasa PMU or Power IC or CPU yung problem, itong mga SMD components na to, katulad ng coil or mga pyesa na katulad ng capacitor na malapit sa PMU and kay CPU, baka nandun yung problem kaya ayaw ma-power ng ating unit. So, itong mga kalapit na pyesa niya, si PMU kasi maraming kalapit na mga capacitor. So, baka nandito lang yung problem. Doon tayo maghahanap ng sira malapit sa kanya according to diagram. So, sa diagram, kung ano yung malapit na pyesa sa kanya na may code, halimbawa A3, pin A3, may nakalagay sa kanyang inductor na L2000. So, kung papasok siya kay CPU at nakita natin na ito yung problem, yung C2000 na capacitor, ito yung papalitan natin. So, yun yung nakalagay sa last step natin na kung halimbawa may damage or sira na components, yun yung papalitan natin. Doon sa step-by-step procedure na shinare ko sa inyo. So, hanggang dito lang ang lesson natin tungkol sa battery powered circuit and PMU circuit detection and repair. And sana may natutunan tayo sa paghahanap ng problem sa isang iPhone or iPad. Again, malaki yung chance na ang problem ng isang unit na ayaw mag-power ay naandito sa battery powered circuit and PMU circuit. Kaya dito tayo magde-detect unang-una ng problem kapag walang power yung ating iPhone or iPad. Pinakita nating model ay iPhone 6s. So, may mga iba't ibang design ng diagram at depende sa unit. So, pero halos iisa yung concept niya. Lahat maggagaling sa battery power connector and then dadaanan ni PPBCC and then i-convert ni charging IC papunta sa PPBCC main para magkaroon ng mga low voltage papunta kay PMU and CPU. So, sa ganitong pagkakataon, kapag ayaw mag-power on ng ating unit, dito tayo maghahanap ng sira sa mga nabanggit natin na procedure. So, hanggang dito lang mga kakuya and kita tayo sa next lesson. Maraming salamat.